Ay, good. Isang buong linggong katatrabaho. Maya-maya may maniningil na naman. Diyos ko, buhay ito. Hoy, pare. Nandiyan ka pala. Hoy, pare. Ano, kumusta? Ayos mo naman. Ito kakarating ko lang. Kagagaling mo lang ng trabaho. Kakarating ko lang galing trabaho. Siguro naman may pambayad ka na. Ano? Ang sabi ko siguro naman may pangbayad ka na. Parang bigla ka nabingi. Pasensya ka na pare. Gusto sana kitang bayaran, kaya lang marami akong pagkakagastusan ngayon. Yung dalawa kong baboy, may COVID. Yung tatlong aso ko, may asma. Yung isa, mas bilang yung balahibo kaysa sa grapata. Dami kong naasikaso. Yung kalabaw ko, bumangga doon sa poste yung sungay, naputol. Bibilang ko pa ng gamot. Hindi muna kita mababayaran. Ano? Hindi pa pwede yun. Ang tagal-tagal na nun. Sus ko naman. Alam mo kung sino kasabay nung pera na pinautang ko sa inyo yun? Yung anak kong grade 5. Ha? Sanggol pa lang yun, pinautang ko na yun sa'yo. Gano'n nakatagal yung pare? Sus ko naman. Ang tagal-tagal na nun, no? Pagka hindi mo yung binayaran pare, sa barangay lang tayo mag-usap pagka gano'n. Sobrang tagal na ng pare eh. Kailangan ko ng pera na yun, kaya pasensyahan tayo kung sa barangay na tayo mag-uusap. Wala nga akong paring maibibigay sa'yo ngayon. Sus. Alam mo, ang gulo-gulo ng utak ko eh. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko eh. Medyo sumasakit na yung ulo ko eh. Alam mo, yung parang gusto nung manilim ng paningin ko, pare. Hay. Ganun mo, pare. Huwag mo na alahanin yung pare. Gusto naman. Alam mo, kalimutan mo na yun. Kahit huwag mo nang bayaran yun, pare. Naiintindihan kita. Ang gawin mo pag sumahod ka sa susunod, ano mo na, nailaan mo lang din sa mga kahayupan mo. Huwag na sa akin, pare. Utang lang naman yung sa akin eh. Taon lang naman yung lumipas dun. Ganun lang naman katagal. Kaya lang, huwag mo napansinin yun. Matagal naman na yun. Adi, sige, maraming salamat, pare. Naiintindihan mo ko. Salamat talaga. Ilaan mo lang yun sa mga kahayupan mo. Uy, aso mong punong-punong ng garapata. Hindi na lang. Pare, sige. Sige, pare, sa susunod na sahod na lang, baka meron matira, bayad ko sa'yo. Naiintindihan kita. Okay. Okay, pare, ingat. Nang ina talaga, oh. Hirap-hirap maningil kapag ikaw yung nauutangan. Pero kapag ikaw yung nangungutang, putik na yung daan ang kakababalik-balik sa bahay mo.